Wow. Taas mo, rapper ka. Sige. Tanggalin mo muna. Sige. Sige. Ano mo kasi, i-close mo na mo. Bilag yan na. Giba mo pa. Giba mo talaga. Mapasok sa kanal dyan. Second layer. Pok. Dito mo. Yeah. Backboard. Okay, lagay mo na yan. Hop, okay. Ito na. Wait lang. Okay.
Hindi, dito muna. Huwag muna dyan. Ibaon mo muna dyan. Diyan pa. Yan. Saan? Higi. Sa loob. Ay, pupukin mo. Huwag mo lang gagalawin. Steady lang. Hindi sa kabila. Ito yung paglagay awit lang. Okay. Dito mo. Mang bahala rin. Pasok agad. Dapat pagkalapit yung kamay mo. Ito na. Diyan naman. Dito muna. Ilapat mo na lahat. Dalawa. Sige. XP. Ito mo lang. Baso. Hindi, dito sa lalim ka dumaan. Hindi ka makapasok dyan. Dito? Oh. Yung drainer. Isa lang. Tag-isa sila. Nangyari sa'yo. Ako yan, lagay ng isa. Doon. Saan? Hindi, hindi ganyan. Ipasok mo doon sa ano. Saan? Dito may pasokan. Ah, doon. Isa rin. Ah, pito.
Handle. Isa mo. Higpit na. Tanggalan mo ng plastic. Ito, yan. Hindi, kukuhin mo. Ha? Kukuhin mo. Bila. So. Buksan mo nga to. Bila. Sarap mo.